So ayan mga kautol, tingnan nyo po mga kautol, yung natamaan po sa ating pesticide mga kautol ay talagang puksa, patay po talaga sila mga kautol. Yan mga kautol, tingnan nyo. Oh my God! Wow! Yan. Yan po ang mga langgam na kumakain sa aking halamang okra. Kaya po talagang kawawa po talaga yung mga okra ko po mga. So what's up po mga kautol, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel kung saan may bago naman po kayong kaalaman na matutunan sa paghahalaman. So to this video po mga kautol ay nais ko po sanang i-share sa inyo kung paano ko pinatay at pinalayas yung ating mga kalapang langgam dito sa ating halamang okra. Dito po sa aking mga halamang okra mga kautol ay talagang problema ko po talaga sila mga kautol kasi yung okra ko po mga kautol is nahihirapan po talaga sa mga langgam at sa mga apid. So to this video mga kautol, i-share ko po sa inyo yung natutunan ko sa paghalaman na kung paano patayin ang ating mga kalaban ng mga langgam at apids gamit lamang ang ating mga simpleng fertilizer. So gamit ito mga kautol, itong suka at saka dishwashing ay maaari natin silang patayin at palayasin gamit lamang itong ating mga dalawang ingredients, suka at saka joy. So maaari naman mga kautol kung anong klaseng suka, pero ito yung nabili ko sa tindahan at ito yung nabili ko sa at ito po yung nadala ko galing sa bahay. So ngayon mga kautol ay ipapakita ko sa inyo mga kautol kung paano gawin ang matindi at epektibong fertilizer. So gamit lang po ang 1 litro ng tubig at saka suka at saka joy, ihalo natin mga kautol. So ang tanong, paano ba ito gagawin? So ito po ang ipapakita ko sa inyo mga kautol. Pero bago yan, kung bago ka pa lang po mga kautol sa aking YouTube channel at napadpad ka at napanood mo ang video ito, ay pakishare, subscribe naman po mga kautol at i-press yung bell button para updated ka sa mga susunod na video na aking i-upload. So ngayon mga kautol, ipapakita ko po sa inyo mga kautol. Sa 1 litrong tubig mga kautol, ilalagyan po natin siya ng haluan po natin siya ng suka. Haluan po natin siya ng suka na ganito po mga kautol, 2 takip, kahit anong takip, o kaya 2 kutsara mga kautol, isa. So yan mga kautol, 1 takip ng sukang silver swan, ihalo natin dito sa ating 1000 ml na tubig, isa. So 2 takip mga kautol, kasi yung suka mga kautol ay talagang mabaho siya para sa mga langga mga kautol, 2. At saka mga kautol, itong ating Joy dishwashing. So 4 na patak lang po talaga mga kautol, ha. 1, 2, 3, 4 yun mga kautol, hindi siya na dugtong-dugtong siya mga kautol. Pagkatapos mga kautol, ito na mga kautol, ati po siyang tatakipan mga kautol, gamit po ang ating takip na malupit. Yan mga kautol, yun may mga butas-butas kasi wala po tayong sprayer, kaya ito po ang ating naisipang gawing maging sprayer. So yan mga kautol, tatakip natin siya mga kautol. Yan. Yan. Tapos, ayan mga kautol, i-shake. Yan. Bumubula na siya. Ayun po sa aking pag-aaral mga kautol, ayun po sa aking nalalaman mga kautol, ay ang suka at ang dishwashing ay magkukumbine sila mga kautol para pangtaboy at pangpatay ng ating mga kalaban, ng mga langgam. So ngayon mga kautol ay aking ipapakita sa inyo mga kautol kung epektibo ba o hindi. So tignan natin ang ating. So tignan nyo mga kautol yung mga resulta sa mga kinain natin ng mga langga mga kautol. Oh. Talagang nakakadiri talaga tignan mga kautol. Nakapagtindig balahibo siya talaga mga kautol, no? So ngayon mga kautol, mas hahanap tayo ng mga langgam na marami. Ganyan po mga kautol, tingnan nyo mga kautol. Ganyan po talaga ang ating mga kalabang mga langga mga kautol. So ayan mga kautol, talagang kinain po talaga nila yung bunga ng okra. So tara, tirahin natin ito mga kautol. At tignan natin ang resulta. Yan mga kautol. Nakita nyo mga kautol. Yan. Tignan nyo, parang nagalit sila. Yan, para talaga. So yan mga kautol, talagang kawawa talaga itong mga okra na din mga kautol, kasi kinakain nila mga kautol. So babalikan natin yung mga kautol at tignan natin kung ano, kung epektibo, kung epektibo ba sila mga kautol. So ayan mga kautol, nagsimula na po silang manghina. Tignan niyo mga kautol ha. Simula na po silang manghina. Makapagtindig balahibo talaga mga kautol, kasi dulot ng kanilang ginawa sa ating okra. So yan mga kautol, babalikan natin sila mga kautol mamaya. So wala pa pong mga langgam, ay atin na po sila. Atin na pong tirahan mga kautol. So ito mga kautol, oh. Marami ding mga langgam. So tirahan na natin mga kautol ah. Gamit ang ating magic sprayer. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Kahit wala pa pong mga langgam, ay titirahan na natin mga kautol. So yan mga kautol, ito po yung mga 1 month old ko na mga okra mga kautol. Medyo dahil po sa medyo busy tayo mga kautol, kaya hindi po natin sila natatanggalan ng damo. So yan pala nga mga kautol, paalala, mas maganda po ito ay gawin sa hapon, kasi po para po hindi po malanta ang ating mga halaman. Applyan ko natin sila lahat mga kautol. Prevention is better than cure. Grabe ang kati talaga mga kautol. So ayun mga kautol, after 10 seconds, kumustahin at alamin po natin mga kautol kung ano ang resulta sa ating ginawa kapag apply gamit ang suka at soy fertilizer pesticide pa sa ating mga okra. So ngayon mga kautol, magkakaalaman na kung epektibo pa talaga ang ating pesticide. So ngayon ipapakita ko po sa inyo mga kautol yung resulta. So ayan mga kautol, tingnan nyo po mga kautol, yung natamaan po sa ating pesticide mga kautol ay talagang puksa, patay po talaga sila mga kautol. Yan mga kautol, tingnan nyo, patay po talaga sila mga kautol. Yan. Yan po ang mga langgam na kumakain sa aking halamang okra. Kaya po talagang kawawa po talaga yung mga okra ko po mga kautol, dahil po sa kanila mga kautol. Kasi napakarami nila mga kautol, sinisipsip nila yung dagta ng ating halamang okra. So ganyan po talaga mga kautol. So paano tayo makapag-harvest nito kung ganito po sila karami? So ayan po mga kautol, marami pong salamat sa inyong pagpanood. Tingnan nyo po mga kautol yung resulta. So yung pong natamaan ng ating pesticide Talagang patay po talaga sila mga kaotoro. Yan. So yak na mamatay yan mga kaotoro. Tignan nyo mga kaotoro, yung dalawa na yan, talagang puksa po talaga sila mga kaotoro. So ayan po mga kaotoro, yun na recommend ko po sa inyo mga kaotoro, itong ating pesticide ay napaka epektibo po talaga mga kaotoro. So before this video end mga kaotol, shout out nga po pala sa aking mga kaotol na kapwa ko merchandiser sa Metro Ayala. Shout out nga po ni Colgate merchandiser, ni Arnel Apurado, ni Jonas Munde, at saka ni Neil Nestle, at saka ni Sid merchandiser. So marami pong salamat sa inyo mga kaotol, sa inyong pagpanatiling pagpanood ng aking video. Salamat. To the God be the glory.